Good morning mga tol, narito ako ngayon dito sa bagong daan, dito sa aming barangay. So may ride kami ngayon at susubukan namin puntahan yung bagong puntahan dito sa barangay Palinlang na tinuguri ang Little Baguio ng Arayat, Pampanga. So guys, kita-kita tayo doon. Thank you so much. Punta po kami dito sa bagong puntahan dito sa Palinlang, yung tinatawag nilang Little Baguio, yung private po na tourist spot dito sa may Palinlang. Ayan. So matarik po yan so tingnan natin doon sa pinakataas. Rough road, ito rough road po siya dito sa papasok. Pero po pag narito ka na sa mismong dito sa mismong ganda po, may tubig pang, may mga tubig pang galing sa bundok. Ayan galing, mayaman talaga itong Arayat. Ayan, ito siya. Ito po, pagdating mo dito sa bungad, sementado na. Ayan, si Tol Jasper, sinubukan niyang i-bike. Hala siguro niya makakaya niya hanggang doon sa taas. Sige, go lang. Sige. Ako po yan, dahan-dahan lang akong pumapadyak. Siyempre makikita mo nyo naman po yung tarik nito. So go lang, kahit pagod na pagod ka, basta't makarating ka lang doon sa pinakatuktok. Ayan po. So nakikita nyo po yung pinaka taas. Ayan, yung overlooking po yan. Ayan, nakikita nyo po yung sa baba. Ayan galing ng daan. So napakaganda po ng tanawin talaga dito sa Little Baguio. Napaka-fresh ang hangin. Ayan, nakikita nyo po, diba? Hirap. Tarik na niya. Mas matas yung samat kesa kanini, kaso ini sobra atin yang kay. Kaya ka magkasayat kang samat kasi mas halilong. Kaya ni mapali. Wala mo? Lalo na talas na. Ayan ayan. Sobra katarik na. Pagdating mo lang po dito, matatanggal yung pagod mo. Siyempre, ayan, nakikita nyo naman po. So narito pa lang kami sa kalagitnaan, wala pa kami sa pinakatuktok. Nakikita nyo po yung mga magandang halaman. Ayan, fresh na fresh yan po. See? Nakakatanggal ng stress. Ayan, pasiko po yung daan niya, pasiko siya. Ayan, kita nyo naman po yung paakyat, yun, papunta sa taas, yun naman po yung pababa. Ayan, kita nyo po, pasiko yan, yung daan na yan. Imagine mo yung bike ko yan. See? Sarap. Ayan po yung pinaka-top nya. Ito po yung bahay dito sa pinakatuktok itong Little Baguio. Napakaganda nga naman po. Imagine mo, so, kung pupunta ka dito, mare-refresh ka. Talagang mayaman ang bayan ng Arayat sa mga natural resources. Sa tanawin pa lang, panalo ka na. Ayan. So ito, ayan. Ito, picture lang. Ayan. May mga manggahan doon sa pinaka dead end niya doon. Wow, nagre-relax na sa rest house to si Tolo. Sa Laguna pa mo tuklok.
Ito po at pababa na kami at siyempre bago kami umuwi maglulugaw muna kami at pupunta kami sa lugawan sa Balite sa may Gintong Pakpak. Yan po kung makikita nyo po. Yan pababa na kami. So see you there sa Balite. Yan. A few minutes later. Ito pagkatapos po ng bike, no, dito muna tayo sa lugawan. Ito po lugawan ni Sito MJ. Dito lang po ito sa Arayat, sa Balite. Ito yung bago kong train yan. Tapos yan si Tol, nagpasama ko kay Tol Jasper. Okay, masarap kasi yung ano dito, lugaw. Ayan, ang pinagmamalaki ng lugaw ni MJ. Ayan. Dinadayo talaga itong lugawan ni ate, no? Lagyo na ning lugawan niyo tayo, MJ. Just given, yun, Bapang Muan lugaw. Yun, si Bapang Muan. Dinadayo ko yung lugaw dito sa Balite. Ayan. Saan po ba kayo, kuya? Taga ano lang kami. Taga dyan lang kami sa bayan. Taga bayan lang doon sa oo. Ayan. Ayan, bagong friend ko. Friend namin from San Fernando pa lang. Ayan. Diba? See? Oh. Mahihain pa. Oh. Ayan. Thank you. Ingat kayo, no? Ingat din Sige, salamat.